Higit 1,000 miyembro na ng Police Central Luzon ang tinamaan ng novel coronavirus disease. Sa inilabas na COVID-19 tally ng Police Regional Office 3 nitong May 6, 1,110 na ang naitalang kumpirmadong kaso sa kanilang hanay. 202 sa mga ito ay aktibong kaso. 904 naman ang gumaling at 4 ang namatay dahil sa virus. Panawagan ng pulisya sa taong bayan tumalima sa mga itinakdang safety protocols upang maiwasan ang hawaan. Ang border checkpoint leader na si Senior Sergeant Dandy Garcia, aminadong delikado ang araw-araw nilang pakikisalamuha sa iba't ibang tao, subalit doble ingat na lamang umano para hindi tamaan ng COVID-19. Sila kasi ang nagsisiyasat na mga kaukulang dokumento ng mga biyahero na mula sa iba't ibang lugar. Lahat na po ng mga protocol pong ginagawa namin, sumusunod po kami. Lalo na po yung mga transport, jeep, yung pong pinahanap namin po yung mga ID or yung mga certificate employment. Ayon kay PNP Central Luzon Director Valeriano De Leon, patuloy ang regular testing sa mga pulis at ang pamamahagi ng libreng personal protective gears, lalo na ang mga nakabantay sa checkpoints. Ngayong taon din ibinaba ng Police Regional Office 3 ang daily mandatory disinfection sa lahat ng police station maging sa mga checkpoint. Samantala, ang 7 probinsya sa Central Luzon ay nagpatupad na ng contactless tracing sa lahat ng kanilang border checkpoints. Lahat ng travel at health documents ay kinakailangang isumite via online. Rainiel Pawid, CLTV News.